Andito sa likod guys yung fuel assembly natin. Tatanggalin natin guys yung sa likuran banda ng ating sakyan. Ito tinanggal ito guys. Ito makikita yung ating fuel pump dito. May tatlo siyang screw. Tatlo lang yan guys na screw. Tatanggalin natin. Kaya dito ang duda ko guys nung bigla lang namatay yung makina ko. Nakaandar ako noon. Ito agad ang ito yung suspect ko guys dito sa fuel pump. Maaari guys ang naging problema nito, fuel pump motor hindi na gumagana o sira na siya, or yung mga o-ring. So dito guys bubuksan ko ito dito. Ito yung pangbukas. Basta wag lang kalimutan guys yung magtanggal ng negative sa battery at magpasingaw ng takip doon sa fuel tank para walang pressure dito. Kasi sirit ito guys. Tanggalin ito, bubuksan ito. Huwag kakalimutan guys, nandito yung palatandaan yan. May palatandaan nito na arrow sa gilid. Ito dapat pag nagbalik mamaya dito ka mag-start, iikutin mo siya hanggat makabalik sa dito. Ibig sabihin nasa magandang pagkahigpit na yan pag nandito na uli siya guys. Para di kayo malito, mas maganda gawin nyo, picturean nyo ito para balikan na lang ninyo sa picture ko. Tingnan ninyo kung malito kayo. Okay guys, start na ako. Magtatanggal ako nito. So mag-isa lang ako ngayon guys, walang mahawak ng cellphone. So ano ko muna, press ko muna. Yun no, may bago tayo guys, dumating galing sa China. China imported guys. May fuel regulator tayo, fuel pressure regulator. Ito may o-ring siya. Meron naman tayo itong filter. Sarado pa tindahan. Yun, palitan na natin to guys. Ito naka 7 years na rin to guys. 7 years ngayon lang papalitan. Pero ang naging problema dito guys, ito yun. Ayan ang problema. Pero papalitan natin itong ang pressure regulator, titestingin natin. Ayan, ito yung stock niya, original. Pero kung may brand new naman tayo, bago, baka ito na lang. Ito, may o-ring siya. Yung o-ring ng ating dito sa may fuel pump, nagkaroon ng singaw. Ito. Ito ipapalit natin guys. Ito, natanggalin natin to. Kailangan natin ito initin bago matanggal dito. Kailangan siguraduhin na walang singaw, tsaka i-check yung mga hose kung walang butas. Since bago naman ito, okay to. Okay guys, kain na natin. So guys, natanggal na natin yung ito yung luma, pinutol na lang natin, tanggal na natin itong dito nga pumakat ng hose. So ngayon ikakabit na natin itong bago.
dito. Kailangan lang painitan ito guys, kahit lighter para bago ilambit. Yung guys pala, yung o-ring na naputol. Buti na lang may libre siyang o-ring yan. Kita nyo guys. Yan ang o-ring na naputol dito. Kaya singaw na siya. So, nagpalit na lang ako din ng ito. Para isahan na lang. Kasi ito 7 years na ito. Ngayon lang magpapalit. Mula nung bago pa yung sasakyan. Ito yung nakakabit. Yung fuel pump motor natin, ito yung, hindi na ito yung stock niya. Ito yung bago na rin ito. Ilang months na rin ito. Palitan na rin natin ng fuel regulator, pressure regulator. Ayan, ilagay na natin yung gasket. Buti may libre siyang o-ring dito sa may o-ring na siya. Kala ko wala. Yun. Kaiba naman ito ng size, hindi magkakapalit to.
Okay. Ayos. Nawala yung lock nito, may string. Kaya gumawa na lang tayo ng pang-lock. Okay. Nice na. Complete na. Check natin, mabuti. Okay na. Yan na lock. Yung floater nya. Gauge. Na, talit na. Okay. Lagay na natin. Yan na guys, ilalagay na natin. Balik na natin. Sure na yan. Kailangan sinter natin yung takip, yung o-ring ano. Itong wala akong mabili takip. Ito guys, babalik na natin para matestingan natin guys. Higpitan lang guys ng nasa tamang higpit to para okay ang ano niya, kapit. Okay guys, testingin natin. Sana umandar na siya. Napalitan na lahat. Napalit na rin tayo ng o-ring. Bago na yung ating filter. Bago na yung ating pressure regulator. Testing natin guys. Testing. Okay. One click na naman siya, guys. Yan, mandar na siya. Okay na. So nga pala guys, madagdag ko lang. Ito yung guys, yung luma kong ano, yung motor pump. Ito yung motor pump ng ating Mirage G4. Ito guys, ang naputol. Itong o-ring na to. Kaya sumingaw na siya. Kaya namatayan ako ng makina. Ito. Ang trabaho nito guys ay mag-pump. At saka ito naman guys, yung fuel pressure regulator. Ito yung nagre-regulate ng pressure. Guys. Halimbawa lang guys, ito ay bumubomba ng 100 PSI. Ito. Pagdating doon sa ating fuel line, sa ipapasa nito, i-regulate nito, hindi na 100 ang pressure na maipapasa doon sa ating fuel line. Ganito guys. Ito ang magre-regulate, so ang magiging ano na lang niya 30 PSI na lang i-regulate niya kung ano lang ang tama na pressure na kailangan doon sa ating fuel rail. Ito guys, may o-ring din ito guys. Yan ang sinasabi ko, yung mga o-ring na yan guys, napaka-importante yan, kailangan i-check yun. Ito okay pa ito yung original guys na tinanggal doon. Pinalitan ko na rin kasi may bago naman akong dumating. Pero ito guys, magiging
Reserva na lang ito. Tinesting ko, mukhang okay pa naman. Tatago ko na lang. So, yun guys, ang mga trabaho nito, mag-pump ito. Ito naman mag-regulate